kilos ng mangga kada araw. At magagandahan ano pala dito na mismo ito ginagawa? Gas fresh at malinis na yan. Bali ko malaki ng 6 hours. Ayan guys, live po tayo ngayon sa Quiapo, sa tagat ng Quiapo guys. Nandito ngayon tayo sa Manggoong. Hi. Support ako. Nag-YouTube ka. Thank you. Ayan po sinishake mang sa halagang 50 per cup po, with salt and chili, sweet spicy bagoong. Ayan. Dito lang yan sa tapat ng Quiapo guys. Kay Joby Manggoong. Ayan. Mango shake. Parang gano'n. Ito, singkamas to? Mangga rin to? Singkamas. Singkamas. Okay. Kaya yun ang mangga. Ito yung singkamas. Ayan. Ilan na kayo, sir? Pwede siyang walang bagoong, pwede siya. Salt lang. Meron siyang binibenta dito guys, mga singkamas at saka mangga. Ito lang yan guys. Saan ba talaga yan? Makain, hindi ba ang diaper? Ang tindera niya makain. Manggoong shake. Ayan guys, pasyal na kayo dito guys sa tapat ng Quiapo Church. Dito rin matatagpuan ang ating nagtitinda ng Manggoong shake. Ayan. Meron din singkamas. Ayan. Ayan po guys. Hello. Ayan po, bumibili sila. Pwede po magpa-support sa YouTube. Bigyan mo sa kasama mo. Thank you, thank you. Iba yung tingin ko. Manggoong shake. Thank you. Hey guys.
Ayan po guys, may services po kayo kung gusto nyo salt and chili, isi-shake nyo doon. Ayan, or gusto nyo na may bagoong, pwedeng isi-shake nyo rin. Ayan o. Ganyan po ang proseso. Ayan. Bili na po kayo sir, ma'am. May singkamas, mayroong ayun, napakasarap. Ayan ang chili shake niya. Thank you, sir. Ma'am, sir, pwede magpa-support sa inyo, sir. Sa YouTube po. Thank you. Shake, shake, shake. Ayan. Shake, shake, shake. Hi. Bili na po kayo. Mangoong shake. Singkamas. Isa lang. Hi ma'am, pwede po mag-pa-support ng channel. Thank you. Ingat. Actually, yung uso nga yung gustong pagkain sa Cebu, especially doon sa may Mandaue at sa Quezon City. Pero nakakatuwa kasi first time ko na talaga makita na ganito sa Metro Manila. Kami kasi na tinitinda sa atin. Yung tayo kami speaker mo. Oo. Dito, itinda na sa Quiapo. Tapos sa Bigla, ilalagay sa baso. Tapos dinusubuhan sa lamang bak na bago. At ayun, aking piling talaga. At ito, sobrang tumutok naman talaga sa maraming tao. Dahil nabibili naman lang sa sulit talaga na 50 pesos ang kanilang shake-shake ng buo. At so, masyado nga nila ginagalingan. Kasi pagka naman po nakakapaubos lang naman doon sila ng 40 kilos ng mangga kada araw. At ang kagandahan pag isa nito, tayo pala dito na lang mismo ito ginagawa. Kaya ayan, fresh at malinis talaga. Lagi ko pala ang lasing overload at parang namang nakakataon na shake-shake mango at singkamas si Auntie Joey na matatagpuan dito sa may Villalobos Street, Quiapo, Manila. Actually, madali nga lamang sila ng kita dahil halos may dapat lamang sila ng simbahan at kaong Nazareno. Kasi guys, so yung colors like Quiapo, tapakan nga natin yung araw ito takas. Ito yung bagong trending na shake-shake mangoong dito sa may Quiapo. So ayan nga lang, iba't yun. Kaya sa matimo ng bagoong sa mga gaya. Nakita mo na live. At ayan nagkakasama ang rubber duck cake. Ayan, nabili natin dito. Ayan, marami ko sa patanda. Ayan, grabe dito sa may init. So sabi ni Tatay, ano po na tayo? Tatay John, araw-araw bago niya Kailan kayo, ma'am? ginagawa. Araw-araw palagi. So ayan, si Tatay kanya mo yung ginagawa ng bagoong dito. Kasi nagtitipla, nagluluto. Hindi nila ginagawa. At ayun nga sa mga magtatanong guys, bali, kalabaw naman kayo dati nila dito. Eh, pali ba lang malusa? So ayan, medyo matamis konti at asin. At ito nga, sa ulang na nga, ayan, asin tape agad ang ito natin. Ayan. Alagyan ako ng konting salt. Shake pa to, Ben.
At ito naman guys, dito pa naman natin salt and chili sa kanilang mga gato. Ayan, pangalawang tagal. Yan, mga anak, mga gato. Tignan natin yan. Kasi grabe, asim overload naman talaga. At saka kahit hindi ka buntis, feeling mo maglilihi ka dito. At syempre, ang pinaka nagdadala talaga dito, yung kanilang baong alamang na sila mismo ang gumagawa. At ang sabi nga nila dito, ay sariwang alamang ang kanilang inaakong sa Nagotas Fishboard. Tapos buka nila ito ng 3 araw at sila na mismo ang nagtitimpla at dito. Mahal ang kwento pa na sa akin ni Ate Jovi, ay mas ako nga nang gumawa ng bagoong alamang at nagtinda yung tatay na dito na si Tatay Jovi dito sa Nagtapo. Hanggang sa alaunan, eh napag-isipan na nilang magtinda rin ng mangga dahil nakatulog ng mga doon sa Thailand. Kung ako naman ay nakakatulog, kung saan mas gusto ko yung bagoong nila compared doon sa Ate, magkano dito? may iba nga ba ang lasa nito sa mga iba yung street food na nakikita sa street? Canada dito. Pinagkaiba, same yung lasa. Yun nga lang, mas maganda yung presentation nito. Tsaka masasabi sa ang ganda ng kapagalit nila. Eh, the seat ko nga sa kayo at nagigyan sa Hi ma'am. Support po ako. Channel ko po. Thank you. alam niyo, minsan dito ako sa Quiapo at dito nalaman ko na yung sumikat na uso. At talaga namang nag-trend na asim kilig na mangga sa Thailand. Eh, tayo nagigyan na sila sa Universal dito sa Metro Manila. Actually, Bili na po kayo. Sarap po. pagkain sa Cebu, especially dun sa may Mandaue at saka sa may Cebu City. Pero nakakatuwa kasi person ko na talaga makakita na ganito sa Metro Manila. Sir, yung gamit yung mangga, kalabaw. Kalabaw, yan. Dito, tingin na lang sa Quiapo. Para sa Thailand, nilalagay sa baso, tapos Mga kaibigan, nag-out shoutout sa inyo lahat yan. asim kilig talaga. At ito sobrang tumutupo talaga sa maraming tao. Dahil mabibili ko nga lang sa sulit talaga na 50 pesos ang kanilang shake mango. At ito masyado nga paubos lang naman doon sila ng 40 kilos ng mangga kada. Magkagandahan ko dito na ito. Malapit ka na mismo ito ginagawa. Kaya fresh and malinis talaga. Lagi ko nga pala ang shake mango niya. Nakakataon na shake mango. Sino naman si Ate Judy na matatagpuan dito sa may Villalobos. Quiapo, Manila. Actually, hindi ko wala po sila nakikita. Dahil alas mas may tapat lang sila na simbahan na po ang nasa kanya. At kaya nag-explore rin po ako sa Quiapo. Papakinggan ko rin ako ay puntahan. Itong bagong nagtatrending na shake mango doon dito sa may Quiapo. So, yung mga iba ko. Ano po, ito. Bili na kayo ma'am, kalabaw yan. Masarap yan. Ano sa usan? Ayan, nabili natin dito. Ayan, tingnan natin kung saan patanda. Singkamas to, no, sir? Singkamas po. Oh, mayroon din silang taba ng talangka pala to. Hindi nila inaamot. Ito yung tikman ng kamatay na patanda. At ayun nga sa mga magtatanong guys. Sir, magkano dito sir? 185. Lang nung so ayan, medyo matalas yung konti at asin yung matikman natin. Ayan, mga kababayan, meron po silang taba ng talangka. Asin yung kilis pa Best. Wala. Hi. Ma'am, pwede po magpa-support sa YouTube channel ko po. Thank you. Salamat. Ingat. Wala, sigat niya. Sigat. Meron na po. ABR TV po. Ito yung napawa sa kayo sobrang asin overload naman talaga. At hindi ka buntis feeling mo magbibili. At syempre, pinakailangan talaga dito. Yung kanilang bago alamang na sila mismo. At ang sabi nga nila dito, ay iwan ka naman ang kanilang hinahawa sa pagkakas. Kanita niyo? 120 po. Araw at sila na mismo ang nagtitimpla. Ano tayo? Bali ang kwento pagka sa akin ni Ate Joey, eh mas una nga daw gumawa ng bagoong alamang at nagtinda yung tatay niya dito na si Tatay Joey dito sa may Quiapo. Hanggang sa kalaunan, eh napag-isipan na nila magtinda rin ng mangga dahil napanood daw nila yung nag-trend sa Thailand. Kung ako naman ay nagtatanong, para sa akin mas gusto ko yung bagoong nila compared doon sa may asin sa chili. At kung may iba nga ang lasa nito sa mga ibang Sir, maraming salamat sir ha. Thank you po. Maraming salamat. Mag-e-end po ako. Thank you sir. Tay, thank you po. Ma'am, thank you po. Ayun po, mag-e-end na po tayo mga kababayan. Nandito po tayo guys sa Joby Mangoong. Ayun po. Ayan.
Sa tapat po ng Quiapo Church. Ayan, matatagpuan po sila dito. So, maraming salamat guys. Thank you for watching and God bless. Huwag niyo pong kalimutan mag-share and like, subscribe. Maraming salamat po. Thank you.